Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, bigat yung amin nga sa kapada pamagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkahin nyo ni Manong yun, Nemi Race. Kung magkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga aldaw, tinimbag nga oras, kada kaya aming kasama. Happy listening and happy watching, and please share this program. Kit padaanan nyo ni pagkasalitaan ni Dennis. Ti lalaki nga agay-ayat unay, iti babae, iti maysa nga babae nga mahilig iti regalo. Asin no kata kayo ti mahilig ti regalo? O awan ti okasyon kat kayo dyan umawat ti regalo. Nakatat pagbanagan dito yung istorya. Pamagayam mi, intayon irugi ti pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga. Dennis, ti baro nga agar-are mo nagayayat una iti babae nga mahilig iti regalo. Simple nga pagkasalitaan nga amok nga the moral lesson dito. Sagodayin nga ti surat. Dear Manong Nemi, agkabaranggayan kami kini Sylvia Manong Nemi. Agkasadar kami pa'y. Tagsaruno ti birthday mi. June kanyak, irinto ta isuna ket July. Nagkaskolan kami iti elementarya manumpod grade 1 aking ganat grade 6. Kastamad ten Manong Nemi, iti adta kami iti high school. Nabintas Manong Nemi ni Sylvia. Gabuta, idadta ka pa lang elementarya Manong Nemi ket adun di kiti mangpaspaswit kan kuan. Agkatayag kami. Idi Manong Nemi, dubing kampay. Ure, aging kakalag ito yun. Idi tayag mita, nagdamakit 5'7", ang model Manong Nemi. Tanong kasta nga magbagna kami ding agapo iti eskwela kan mapanti eskwela. Nakawaswas na hindi kiti legs na, nakapudpudaw, narumpi di kiti bibig na Manong Nemi, dagiti lips na kisabul lips ako nada. No umisa magparang, tising nakalid na. Nagpintas kan kung kunak kang kuha. Narimat dagiti mata na Manong Nemi na tuntiris dagong na. Nakapinpintas. Iso ti kapintasan nga pupil ababay. Siyempre, umat tinapintas ka na lalaki siya. Naibagakon kayong kuha na iti marikriknak, iti adda kami iti grade 6. Iti adda kami iti grade 6. Makita ko Manong Nemi iti agur-uray nga pusaksak para kayong kuha na. Manggapon Manong Nemi nga, agukran, no sabong kumakit, busel nga manggapon nga agukran. Nasigat itong galmay sa kada kami, kabot ato tultulunghak, no, at napagkapsutan na kadagiti leksyon mi. Umay dito'y balay Manong Nemi, tapno, agtinulong kami, ti assignment mi,
Uno saan kat siyak ti mapan iti balay da. Magit-kita na gini tao ti kinasingit ti tunggal may sa kada kami. Iso na lang manong nimit at namadlaw ko kenkwana. No mapanak iti balay da. Oh, taka manen. Dennis, kito nagtinulagan ta nga. Ada project ta, tinulong ta. Ang barang kamatin makita Gabuta, naragsakaklaw na yun, makita ka man. Lunes sa ginggan ti biyernes, sakit kita ta. Umay ka ti Sabado, kita ta manen. Intun bigat, anda kan tumanen. No, umay ka kaming kumakit, ada regalom. May birthday mo? Saan? Kitam datatan kininanang ko. Basta makita da nga nalaingak na pas na ti panagbasak, regregaluan da. Ano ka mo ti regalo da ken ka? Pagkatangan dak ti barong abado. Pagkatanak ni tatan ko ti barong sapatos ko. Wala tang. Napintas mo kami ti trabaho ni tatang mo. Mga opisina ti munisipyo. Kini tatang mo ay. Pasaray mapan makikarpentero, pasaray mapan makipasada ti tricycle. Ninanang mo ay. Ado kamat nga kakamsat. Agayawan at ubing, agayawan ka na kiti kakamsat ko. O ang amin ti plano, family planning ni tatang kinanang mo. Ngayon tatang kinanang ko, kitalo kam nga kakamsat. Sigurado laki din nga, may kan kami tinaranya ka masakbayan. Apay, into nag-graduate ka high school, hanggang tulad ng college. Siguro. Jesus, muod-udi ka na. Hanggang balik. Basta itapay. Nag-graduate tanto ti high school. Ti elementarya, may bagakon kang gata, I love you, Sylvia. Ubing kapay, ubing tapay. Unang imark na ako ni. You're my first and last love. May kari ka nga takanyak, kung saan ka makapag-graduate. Dada ka dito, pag-ibasaram. Tsaka mo, paila mo dito eh. Anyan to amin ti kahit mga agbaling asawa. Siyempre, te gwapo. Gwapo akman. Siyempre, te kas kanya ka makapagturpos ti kolehiyo. Napindas ti trabaho na. Baam, te karigata to ti trabaho agbasa matlang college. Palubos ti hapo. Basta laglagay pa Silvia. Siksikalahin dito yung puso. Siya ito, ma'am. Agregalo ka, barbara masusuro ka, mat nga ayaten. Baham, tayo ito may minsan, regalbang ka to. E di nampasak na minsan, manong nemi, adan abit-bit ko nga regalo. Hay, takmanin. Basta Sabado, umay ka. Una, Lunes, sa kinggan at Biyernes, kita tak sa salita tak. Sa kamanin umay, hanggamin ako kumpleto at aldaw ko nawang kay. Kasi kaya, abang ganyan, regalo ka nga. Regalo. Dito yun. Talo nga datakil nga nasalayat nga atis. Ada ngamin mula ni nanang ko nga atis, itilikod ti balay mi. Nagdatakil di bunga na. Dito yun. Ti regalo ako nakte, mabungon. Agad, bungon agad pala nga rod sa anin So, may maggastuwa. Dito, insumot ko lang na. Magimas, oh. Kaya mo, Ramanam, nasamit, talo, meaning I love you. Hanga kasat kahit kung regalo. Ano ka, Rod? Basta, regalo ay data. Para man lang, Hindi mo awatin. Ay, alak akin, iwas gawin datis. Thank you, nag-graduar kami ni elementarya manong naming. Ado paala na, nagdinamag manong naming sa ganaan datatang kinanang na. Kabutin na yaban ni tatang na manong naming dikiti empleyado ti munisipyo. Dirinto ta siyak manong naming 3 kilo lang ang pansit. Diyan lang, sumagmanulo ang karubat imay manong naming ang ramanti pansit sa adamat ipapatpad na kanya. Kabigatan na kadeding manong nemi na panag iti balayda. Ama, sa kabunton manong nemi na regalo. Madama pa lang agluklukat. Kaya adun na kita nalukatan. Ay, Silvia, uy, may nagtulungan. Ano na kita?
Nakarkaro pa yung kasar. Regalo kan. Abay, no kasar, adudot regalo. Una, adudot mga anak nga eh. Ngayon dati, regalo. Inayaban ngamin amin ni tatang ko di kiti ka empleyado at munisipyo. At dapay ni mayor. Kanya, at dapay talong nga konsehal. Iso nga, tunggal imay, at regalo. Gabuta graduar ka. Gabuta nagraduar ka. Haan, gabuta mo na ngamin nga. Pakaragsakak no at na maawat ko nga regalo. At ang tupig regalo kanyak no aon okasyon. Ano takit din no at okasyon nga graduara. Lamaan, sumaro no. Yung to nag-birthday ha. Umuno na kang birthday ng siya ka. Katumag ng ka-birthday kang ka. Regalo naman nagtumit. Una. Basta into nagrega ag birthday yak, agregalo kang tumit. Ala, tulungan ako na. Pauna dito, nakadadumot na regalo mo. Natulungan nak. Sige, tulungan ka. When manong name talaga nga nakadidilaw as laragsak unay ni Silvia na makaawat ti regalo. Sayang, sa anak madamak nang. Tila may regalo kat no adabungan di atis unan yaman. No mapanagkalap ni tatang kada tumaala na. Kat mapanak mo ta, asadig mo lang di balay da. Balasiwak lang ti medyo nalawang kataltalunan. Tadada iti banger nga puro. Hanggang kaslaon mo't anyaman na. Nung makita ng itid ko nga, panglibrihan tang agsida. Idada kami niti high school manon name talagang araken, surut-surutan. Talaga nga paspaswitan, nagitipadak nga lalaki sunod. Aduman nagitipada na nga nalapsat manon name ngem sa bali at talaga ni Silvia. Kasalatay, iso lang ti pampansinan di kiti lalaki. Ti panagna naman ang nemi. Makapat, anong di ko natin, panagkunamon na mapansin mo nga dagos. Di naman ti pagpadlawon, di naman inararanta. Ngayon no umisam ngamin, manong nemi, tanaisim iso na. Tsak pinapumuto nga nagmisuot. Kaya kadakis manong nemi. Ura at da kami ito unang tiglas. Excuse me, ma'am. Yes? Andalitad ko kini Silvia, ma'am. Pagkapot sa baling nga section, mano. Regalo kang ka, Silvia. Thank you. Kuna ng tumat, mano. Saan tumat lang pumanaw, diyapadag ng estudyante sa baling nga section, mano. Masan siya nakasap mapaspasamak. Ada kami tiruar, nagruan ng bakante, ada kami ti kantin. Wala da kami tagsangsango manong nemi, umasilig di talo nga lalaki nga sasaruno. Hi, Silvia, regalo kang ka. Ay, thank you, Robert. Datumat kanya. Thank you, Fernan. Datumat kanya. Thank you, Celso. Amo mo amin da? Siyempre. Agkikita kam na ko nga, no, kas bagarigan da, hantang agkuyog, umasidig da. Ngayon nagkuyog ta. Kaya umasidig da, nga magtadalang regalo. Ano dito nga regalo? Mupay. Napundon si divider mi, kadagitay, amamutin, pag-display. Ano pinagitad da? Ano may mang tinditi, 1 dozen nga is bikini. Ano? Ano may mang tinditi, 1 dozen nga bra. Kat awatin mamin di kita. Uy, grasya gayam. Nabjak ko makawatin nan. Kat siya, manot na itad mo. Awan sapin itad mo nga ang atis kada tilapia. Kung ano, nagburas ni nanang mo mula na nateng. Ni nanang at regregaluam. Anya? Katuin. Nung maamasida, ni nanang regregaluam sang siyak. Eri adda kami ni fourth year high school manon nemi. Madamdaman ko nanukas tang rabi iti Friday manon nemi mapuypuyatan.
ni Silvia. Di ado nga mang pasyar kang kuha naman ng Nemi, kay madadamag ko, no awan regalo, di mang pasyar, sa ang sumsumrek. Ada-ading na nga pang agwardya, nga para mangkita no ada regalo, di sumrek. Kada 15 minutes ka no, tis oras. Kasla maman agaplikar iti obra, trabaho. Di ka makaadun tuman ti regalo, anong Nemi? Pangit ipanan na ti regalo. No, anya klase nga regalo di kita. Mabaling siguro ng osaren na di kita kayat ng osaren. Ipumpun na di kita kayat ng osaren, mabalin to nga. Tsaka mo, dapat damag nga gabutahan na pa yung osar, ilako na ka no. Dadari kami nagturpos di high school manong Nemi di siya matinapan ng pasyar kang buwan. Pagsumit manong Nemi nga nagukraden dagiti masetas ninanang iti basit nga hardin iti balay mi nang katelak manong Nemi ti talo nga white roses. Ada may isa nga nalabag manong Nemi tuwang white may isa nga nalabag. Insupot ko mitan iti agpakpakita kasla naggapo iti flower shop. Sa ako inakan matiribon na. Kaya na damat level na. Medyo nagpurmaak mo ta. Di makadakas manong Nemi, nakadado di kiti nakapila nga nadaron ko. Nagnagay ti kusina. Ninanang na tinangilukat tiri daw. Ay, sige kakayam, Dennis. Umay ka kumat pa siya rin ni Silvia, Nana, yung madumat ti nakapila. Ay naapoy nung mas dawak mat kami. Bagbagami pa, kita lalaki nga. Sa andalangin nga umay ka po ta nakataduda. Kaya't ba't entertainan ni Silvia? Ibagbagami nga, kingkuha na nga, haanan numabalin ko, magkat sana nga awawatan di kita nga regalo. Tamang kit no kunada nga, babae nga mahilig ti regalo. Kasad sama ti bagsak na nana. Jesus hapo. Kung kuna naman nga grasya, paayak ko makit grasya kung kuna naman. Kung naman itatang na, gusto ako. Ada pwede kito luktan na nga regalo. Nga para kinitatang na. Para kito, ano na dyan? Arakin na sigarilyo. Hambit lang kayo nga ni Silvat managregaluan. Ha, nataamo da nga ron nga. Amumat na amana ito yung minom ka nagsigarilyo. Magpinayaan ng rostang ka doon na duman. Halang rabit yung maydan. Umaydan ti malam ti Sabado. Kainuman damat ti lakay ko. Nana, mabaling ka din nga pakipakamoyo kay ni Silvia nga tak dito kusina. Lalakad din nakibagaan. Imay manong Nemi ni Silvia kalpasan nga pimanaw ti madama nga magbasyar kang kuana. Apin takad to apin nagnakata ti likod. Nakatitidog ti pila. Sumingitak lang ko ma, flowers for you. Ano kumangarat sabong? Nabangon mo say open. Ano, may titi say op. Talaga ka di mahilig kat karag di material nga banag. Kat siyempre, tayo mausar. Tayo mabalim pa yung ilako. Tamimit nga, iregalo na kat, dapat mausar. Agregalo na pati para kay ni tatang. Bungunin na pa eh. Ano, sinundo nga tati mo, mga asawa ka. Siyempre lalaki Apay, di mo namnamahin nga tatatag-asawa? Di ambisyon mo, diyak manggawat eh. Anyam, ure man no awan tiragregalo ken ka. Mabaling ko ipanakkel, Silvia. Nanabudnungan iti panagayat ko yan ka. Namaminsan kat hanata mabiyag ti ayat. Adadada agayat nga maagbisin damat. Kadore man pa no adut kwartada namak ng danon di damat agayat-ayat. Daon Servina. Sige. Alak dati sabong. Ikabil ko ito dyan flower base na kwarto. Tapos na makikita klatang sa upe. Tagayin ka. Di ba po ti bangluna. Ngayon na bangbanglo ka kang dito rosas. Kahit kang say open.
Mabalin? Kasano? Umasadeg kalapasikin ka? Ang talapayag mo? I love you. Dennis, umasenso ka. Barbarin si kakin siya. Itag katuluyan. Umasenso, no? Agregalo aktedo. Sige, ingkan. Kahit na dutang gurguray. Mapuyatan ka. Nangabali, adamat sukat na. Di mo unay. Ang mga nadamang regalo kahit kati, pakadaksam. Anakit mo sawan. Anyata mo, baka nadama ka panunot ng regalo iti entong loktam kat, una ulag gayam. Ha? Imposible agregalo dati ulag, kasano matilid ulag sa karton? Matayan habang nga alagahit ka din. Sige nga rin, I love you. Thank you, friend. Friend lang. Sige nga. Manong nemi dagturpos kami di high school kas itinamnamak. Nakaw. Nulamsag tag sa ukat karga ti may isang saraw. Iti kaado ti regalo manay mga naawat na. Wano mabali mo pa ilapsan nga sa nga bagun nga regalo. Pauna nga kado nga regalo ti kita. Napan ni Silvia Jesunad tap nagbasa iti college manong name. Nabatiak dito'y away. Ngawan ti sabaling naramid ko manong name dito si Murot kani tatang ngano kastang agpatrabaho siyempre ka kas construction worker. No agawid ni Silvia manong name mapangkupasyaran ngem kas iti dati. Pila-pila. Pinaramid ko manong name, nagaramid aklang ti surat. Tawang pet cellphone di manong name. Bueno. Nung hasta nasakbay ng nagbakasyon, mabangkon ited, ijabalayda. Ano rin ito ibarok? Surat para kini Silvia, Nana. Pwede mo ito pala umaibaga. No, anyaman ti kahit mong ibaga, doon no, ang bakasyon. Kasano na nakakadaduman ng tao. Hindi bagnakan dumanin iti kusina. Basta lata na. Nalalakit itad kunto nga rod baring nahang kumalipata. Nana, laglagipan niyo Nung kasta nga makalagipak, mapanag iti balayda, kadamagek no da subalit ni Silvia. Ay, anda barok. Mabalik ang kiraan nga. O, dahito sa nga pirigismet lang ang papel, 1/4 na. Kaya isumatintin na. Binasak. Dennis, ikalikagumot umasenso. No kaya't mo talagang siyak ti maasawam. Kasanungarot ko masenso na tao. Nagururnungak ba na yun? No, da problema ni nanang. Dawatan naman turnong ko. Alam mo, anak ko, walang agad na Ako nagatang ko ti agas ni ading mo. Sige na, dito malukang nga magkakapsat manong nemi. 7, imagine. Di na pupuutan, di pa naglabas, di pa nawen agraduaren manon nemi. Agraduaren ni Silvia. Kanitag paalada manon nemi garbo. Ano ka iti timulong ng titidorasyon ng iti empleyado iti munisipyo manon nemi. Katkas iti ninamnamak manon nemi no kasunod kaado iti regalo nga naawat ni Silvia idi. Nagraduar ti high school manong nemi ado nga amang itata nagraduar ti college. Napanakmet manong nemi nagpaala. Adada mayor. Kaniradoon pa yung opisyal. Manong nemi. Sa balin ti mayor mi manong nemi. Anak ti na pasado nga mayor. Baro.
kursunada sa amin. Madlaw ko manong naming at kursunada tagda mga mayor idi kini Silvia. What? May so dito ay manong naming ni Mayor Manuel. Idadak sa diya manong naming nakita agab amay da mayor kini Silvia. Yung karigarak ti masudigman. Tap namangig ko lang ti salitaan. Ay, kit mayat unay mayor, no? Ore saanan nga active board ni Silvia kita alamon nga empleyado iti munisipyo. Well, dapat bakante ti mayor's office. Sa diyang trabaho. Rumbing una kas kang kuha na tagtrabaho ti bisin ti mayor. Ili tayo. Ngabuta. No, ada na kita umay nga bisita. Na naruna ka na kita turista, na kita foreigner, na kita investor. No, makita na kas kini Silvia nga napintas. Agad sa mga sigurado tatang. Nga ado na kita may tulong. Kung mapanak ka na gini barbarangay, takaduwag, suna. Oh, anak ko na ka mayor. Napintas takbalin nga asawa ni mayor ko na Nagsanayak man ang nemi. Berumbang na unay. Agbagay day. Kabot agwapo met ni Manuel, manong nemi. Burdek nga anak, ti pasado mayor. Isot kakaiso na nga lalaki. Edi eleksyon manong nemi kat layus. Gabuta, awmet ti laban, dajay limaban ken kuana. Balikas la, pinatukaw dalang nga limaban tapno. Makuna nga dakin na laban ni Manuel. May isang engineer ni Mayor Manuel Manunemi. Ado di kiti proyekto na. Ako infrastruktura sipod idi ta isod nagmayor. So nga ado di kita pangdaydayo ken kuha na Manunemi. Idi makita na ni Silvia isumaten ti ipapanaw ko yung tatalukod ng pinakawan na Dennis! Sino na nga Dennis nga magpagan? Kalugarak niyo, kanaraduarak di elementary ken high school. Ano trabaho na ita? Ada ti construction. Basta po ti dayon na kiti obrero iti engineering office. Nakita sobrak. Isudetan mayor. Ay, nimbagarabiyo mayor. Mas tawad ka hindi ng eleksyon, minutusan na. Pikit nga ti kabutusan ni mayor. Itapay lang nga makamayor kami iti yakas kang ubing pay. Rumbing una, at ati kita nas kang tuturay. Hindi kita nagtutubo kas kang anak ba din nagtutubo ta lampak mo tin. Hindi kasi ubing na kas agresibo nga mga ramid, pagsayaatan, pagsayatan ti lugar tayo. O sumakita man, manipod siya kundi mayor kat nakada doon na kita na semento nga kalsada, kita perding daanan nga rangtay, kita napabaro. Ngayon, doon kita napatak doon nga basketball court. Para ka na kita nagtutupo, para sports, nung mayadayoda iti droga. Uy, mayor, daydayawan na kayo. Kung nangarod na papakin ni mama, namunta siya ti bunso, da siya ti agna edit sidong da, ada gini kakabsat ko, kada dapat bukod lang nga palay, masapal ka nung nag-asawa ako, nag-asakit, at dapat na pukod ako kanya. Alam ako na, kini Silvia, agbagay kay mayor. Dinakamat na may panggap iti trabaho manong nemi. Kaya kahit ko may katulungan na kita, awang trabaho na. Ano nga, kahit mo sumrek, Dennis? Ano nga trabaho, Mayor? Katulungan na kita, kaya dito plaza, kaya nalawlaw ti munisipyo. Para sagad. Wan. Kamat mabaling may regular, tak high school graduate kawat lang. Agyaman naglagin, Mayor. Sige, Silvia. Happy graduation. Congratulations. Mayor, excuse me. Sila ka lang gumangganat. Mayor,
Ada ngamin malagip ko nga hanggang nagbaybayad ko rin nahanan ko tamasakit so na. Sakit! Ngura mabit lang. Oh, 3,000. Para ti agas danang mo. Mayor, paayan nak. Tulong. Ti mayor yun dito ita, kat managtulong. Sige Mayor, awatek. Thank you. Oh, sige. Jack amo manong naminuan niya ti barikrik na kani di agon daw eh. Sla matutudok ti pusok. Gabutan sla napukawan ako ni tinamnama. Napukawan ako ni tinamnama. Saan ako mga nga dalaban ko iti baysa nga mayor? Manong name kuka na ti turay. Nakabilbilad, kinamkad lang nga. Kahit nakanong isarek, akas agkaykay. Nabinta sa unay. Gabuta siyempre, binulan at asweldo, no? Kinsenas katapusan. Ngayon kasla na lang ipakita manong nimiti kinanumok. Siguro agad, madlaw na nga. Ada pa nagayad ko kini Silvia. Siguro manong nimiti, nadlaw na kasla, agbali na kakaribal na. Pinatawatan nagpet 3,000 para ti agas kano ni nanan. Ore awam met ti masakit, timpambar ko lang ano. Napianahan da maramang ka 3,000, nagtataktawan da. Nagkapot ti tinatakaw a kwarta nito. Tadamag manong name agpaiso nga doon nagti masemento ng substandard. Nakadakdakkel di pondo pagkatapos kas jalan ti klase na. Awam pa'y makabulan, agbiribirin ti kalsana. Nadlaw manon name ni nanang nalidaya ka dimdeng. Abay, dakad na masamak nga naliday. Diyay, imatendara miti parte. Wano saan ka nakapangan, gabot ka adot tao. Adot tao nga agpeso nang, adot paala. Sana kayo masilig di, hindi makan. At ang nanganak ba't ngayon muna, sakbay ka na panak. Anak ko, tinarantam sa dyan. Babang ko lang kablaawan ni Silvia. Tapos nung makita ka nga, nakadagdag ng katugaw kay ni Mayor. Ni Mayor Manuel. Unang, kinapudno na. Naipagana pa din nga, kahit nakanon asawain ni Silvia. Alain na nga, kapan nakasekretarya na kano. Di opisina na. Doon sama dati nga sekretaryanan. Baka kayad na nga nayunan. Sana ibaga nga, noad na napasyaren, mabisitaan, kaduwa na kanon ni Silvia. Agbaling alalay Sila pa nakaasawa na. Nagbagay naman ka di anak ko. Napaging ka nakadita, kinisupay lang tita talaga nga asawaan ni Silvia. At ibagbagam kanya, kinuubing ka pa ay, dadakay pala elementarya. Nanang, hay na, Dennis. Saan ka nga garapaap ti sa mo, nga namnamayan nga magunod. At dautek ni Silvia, aramada na pintas na kinti adal na, kahit naman ti umasenso. Agad na pintaso na yan, ag-asawa na kay ni Mayor. Agbalin tumatan nga mayura ni Silvia. Ay nalaslas tugtuma rin naman na akin ni Inana. Kaya nagiti talo, awano dua pa nga kapsat na. Alanak ka pa nga para kay ka plaza na. Mayat ko mo atap na da, kinsenas katapusan nga namnamay na sweldo. Hindi sumusurot ka kinitatang mo nga mamanubot nga dagpa-obra. Amok. Naramid na lang tikas dyan. Tap ni may pasimudaag na. Nga para kay kayak lain. Nasaktan ka mayat. Papa, nasakit na nang. Nasakit na kinapudno nga. Sandak ngamin nga mapaadal it college. Da kami pa yung kinitatang mo tipapasula. Kakaiso na nga gurnunga. Dawatan nyo kata, masapul ko gayam, kadadakan kadeta kan ornong mo. Kasano nga rin gumasansuak nang? At damad lakang ka anak, noan niya tikayat mo. Mapanak sa agabrod. Kada nakarutubram sa jabrod. Construction. Agad aging kakamadlat ti para batil. Napya ko ba, masakal nga mason.
alis to aklag susuro kahit kung susuro na. Ang nagpasuro ka kami na. Saan mo lang agdalin na nga piyon. Banyo nang, taka sa taramidek. Agpatulong ka ni engineer. Engineer Ramon. Susuro tayo mga ginitatang. Bagay ko na ambisyon ko. Barbarang no, makabruga. Kasta nga ron tinaramid ko manong nila. Agad datamad lang ito ururaik nga bagamgat. Dennis, engineer. Alam mo, no awan ti interest ko, buno interest mo, hanggang umasanso. Ano kita, madama ita nga mason. Naggabot naman ti piyon kat na kita. Ngayon gabot interest na nga kasusuro, di makil ti sweldo na gabot sandan nga mason. Sagsusurok man nga rod, engineer. Ano na? Huwag na tayo banta ni Porman. Mang Tasyo, engineer. Agkali ka gumunay ni Dennis nga makasurusuro. Manipod, rugi, gingana ti. Wala gingana lang ti panagpalitada. Panag-relate tiles. Kaya na dumapay. Alam nyo naman ako ng skilled worker. Magbaling nga mason, boss. One. Agagagat ka nga radakin, paisuro ka. Sikamat kami nito may isang agububrad to nga. Ur-uray lang malpas ti, aglabas ti oras. Di mo among ipastik ta niya mga trabaho. Ipastik ko doon, boss. Sige. No talaga kahit mo nakaligakong ka. Tulungan ka. Basta lagi ditag, nagagat ka. Ken pasidabang tapanunot mo. Nas kaniti laing mo nga makasursuro. Kasta nga rod tinaramid kung anong nami narigat man, ulit-ulitak man, agkamaliak man, ng papanan na nga tumatlaang makabisado man, panagilay ti hollow blocks, panagpalitada, aging gaman ng nami ang takon ti finishing, panagiplastar iti tiles, panagikabil iti marmol. Nokas lang nagamit at iti balay manong nami pasan ti trabaho. Anak, lang ang manin tinabanog. Mari na nga doon tinasusuro. Timakal ti sweldo. Ewan gahem, ano damag? Damag may papan? May papan ka ni Silvia. Akat imay da itay aldaw dito eh. Sino? Da mayor ka ni Silvia. Sa bali ang malatay alalay da nga adwa nga nakaigam ti takla payong tapno makapagpayong dagiti malinungan dagiti dua. Nagkipkibin da. Ada nga ta nagkinawatan da, nana? Kano, gasya ka nagdagkat da, papalan na ko mga santo, agnubyo da na. Manong name malam ti Sabado. Sinapak ti nagawid manong name. Albasan na nagrubwata. Babanam, hindi kasta ka lang. Adangan na regalo mita. Islam mo ko na kung sa papanam. Pinagpasya nang. Nam naman mga tanga da ni Silvia di balay da ita. Baka no da simurutan na kini mayor nga da ni tandar na nga party. Sayang. Mga kapatid ito telepono ito nang. Telepono no ada telepono dito ay. Cellphone na ada cellphone na nangim aumot pati signal dito ay. Ito damang akit yes nagdati cell site dito ay tapos nakasta kita makaaramat lima ito cellphone. Pala ito sinsila lang cellphone lang. May tapos no something umapal ka na kita ada cellphone na. Nabalak laeng manunemi kiti pagyamanak at da isuna. Ninanang na manunemi tinangilukat tiri daw. Lasapa ka man barok ng umayta. Nabayagan nga saan ka nakita At dan sa agtalong ang bulan ng agupat nga bulan ng nana. Sipod dati pa naggraduar ni Silvia. Ay, why? Upat matan nga bulan nagtatrabaho di anak ko. Ito yung munisipyo. Nga ano tayo posto na.
Executive secretary? Executive. Kumoin. Ito anong kasarda na na? Dahil naman ti ka mo. Alakat sobra ka ata bak ni Silvia. At ata silad na. Silvia, anak! Anda ni Dennis! Nang, anda gam ng regalo? Nagkatawa ko ano. Anda, Silvia! Ay, gura, mabitla ka ron. Wala makakatawa pati na si mga ina naman nung may nagkatawa. Amo, naruaman na ita. Uri no, iyang angaw na lang at manipod agdamang paspasyar kan kuha na kit. Regalo lang. Mas lang pagkitaan na ka nagiti agpasyar. Ay, angaw na lang na dyan. Tapos naman pagkatawa na ka. Kung naroon na nakapagkatawa ka. Ano iso dedan na panawang ka yan. Naka-short manong nemi. Opo. Siguro sa akin ni Virgin Teto eh. Hay. Nakapimpintas ka talaga. Pumimpintas sa pagdian na, di ba? Parang ka. Uy, tamang pinagregalo ka tinabungon. E di ko akit saan nga nabungon. Mana, naisupot. Kahit ko asawa na agad. Gift wrap. Ano na ito eh? Lukatan. Mapatanga ka na? Damo na mapatangan. Uy. Porcelas. Wala, tabas malabungon na. Uy. Nangina na ito ya. Medyo di makailan ti sweldo. Kaya nagururno nga para tigastusik para inagtrabaho di Saudi. Uy, okay ka. Di ba kung nakin ka nga umasenso ka? Rumbeng umasenso ka? Oras saan ka nag-graduate ti college, talagang agpursigi ka, umasenso ka. Ibagad na pa mapanutom, tagpapansya abroad. Tap na rikas tagat, may ikariakin ka. Bueno, natulag ka rin ni Kasaryo ka ni Mayor? Dahil ti problema ka eh. Ano problema? Nakasanong nga. Maadaywak ni Mayor. Abi ko mga daywang. Saan ko kaya tisona? Uy, abi nga mo kaya tisona. Nagwapo sa Mayor. Apay, takayat mo ko mga kayat ko isuna? Sa lusudan nga rin no, api nga di mo kayat. Nakasusit ka kanumot, nagkuyog kayo, mapangpasyar ka nag barbarangay. Ay, kipkiwin kay pay. Kung wala no, mayor kan mayura. Wana, tayo sumitibilin na. Pakitang tao. Amom, ito upat nga bulan nga panagtrabaho. Kasto gayon, politiko ko na. Politika. Kung naman na nakasasayad na sanguhanan digit tao. At ano untuk talak nga madim ugali ni Manuel. Yawawak lang ha. At aramidan na pamuspusan tapno. Maitid ko ti kalikagom na. Ano kan mo sawan? Saan na kangayatan ni Manuel? Ngam ibilang naklahin ka na kita doon na nabiktima na. Saan nga mo na? Siyempre, saan nga ilibak kanyak dagiti empleyado ti munisipyo. Nga dagiti empleyado pa lang ti amana. Pati ti amana kat ado nga babae kat kastama ti raramidin eh. Manuel. Mahilig. Kat agpagad ka kanti sidong na. Abi nga saan ka nga umadayo? Diyan ka rin mo, ano ramida eh. Kasla, ada ako ni tanggal nga saan nga makalibas. Kaya man ano ko man, no? Diyan kayatan mo na, dihan ka sumsumbre ka. Inaramit ko. Nagpambara ka masakit. Luwangal daw. Kalbasan ni may katlungal daw, at may nangalang kanya.
pulis pa ya. Namandaman gayam nga, sana ka masakit ka bata, nakita da kiti sangot ti balay, nga mga asikaso ka da kiti masetas ko. Kat, kapilita nga nagrubuatak. Diyan nga, namuak tinanay nga, kinatao ni Manuel. Kasladasara na. Anya? Tadi nga may katlong aldaw kat nagreporta kang kuha na. Iti private office na. Linayt layatan na. Inaramid ko ti amin kung kunan na. Kasi ti pakitam kanya. Kunan na. Yung awak lang, no? Adaramidan na kanya. Sa bagay, no, ramisan na, agikisak man, adumat makangay. Nakiktutak, hindi. Ilukat na ti drawer, ti labisaan na. Inruar na ti paltog na, parabaw na ti labisaan. Sila na ibagbagang ang stagana nga, mang patay kanyak, no? Agkid-kedak, danyaman, nakayat na. Uray, no, kang kanayon na kariragalwan. Ha? Una, binigat nga, ada madanon ko nga regalo na itirabaw ti lamisaan ko. From Manuel, with love kung kunan na. Ano mo regalo na? Kumporme. So, pwede nagregalo na balungang cellphone ko. Nagahimin si ideal dito eh. Ure adak dito kat mabalinin. Naarkusan kan. Ure nakasure ka, dulat na kita eh. Alahas mo. Nagkapuwami kong kuha na. Nagado yung porcelas ginted ko. Sorry. Duduling ko. Nung saan ko susaran. Gabatay dinusar ko. Pinikat na. Nakadal-delikado kami tagbaling asawa, mayora. Sikamot. Problema ko lang aro doon. Ano't may tulong ko? Diyak man na mo kayong gano'n at may tulong mo. Ada may tulong ko. Panggap mo nga adaywan ni Manuel, saan ka din? Ada singasing ko ken ka. Ano jay? Mas nagkadersas ko. Mas nagmano. Ama, kung daway ko manintap duma, langab ko di banglun. Oh, ibagam nga rin Matanda nakaasasidegan ti rupa mi manong. Oh, ibagaman Nagbanglo sang aw na. Nakabangbanglo sang aw mo. Mabaling nga magkakdiri lips mo. Loka ka man, Manuel. Dennis, Ewan pinangkiss ka na kiti lips mo. Handan. Sino? Ni Manuel nga rod. Adadagid-igod daw nga lipatan na nga igap tong galante. Ulok sana clips to lipsan. Makapagkad karot kat nakatanggal dikit ima na. Kadan mariknam. Mapanak na ko ti CR. Mapanak bunumog. At toothbrush ulit. Tapay. Nabangsit. Hamat. Yung kasla kalamis ti agong ti bibig na. Ano ya? Kasla kalamis ti agong ti pusa. Sasawman. Diba nalamis ti agong ti pusa? Kasi ti kalamis na niya bibig ni Manuel. Siya man, padasa man. No, kasla kalamis ti agong ti pusa. Dennis Lain man saan lang. Sige. Nagbarasik. Okay, di ba? Gabot Ada na ibudingayat. Dito ta ni Manuel, nga mayor. Tila pamagim, titalkaw ko muna. Patsim, nga mayor, magkiasawa, tikaskan ka. Nga patakamot ka nagkaputi ba ba? Gabulayan ti kinapintas mo. Iso nga road, nga kahit kung nga dayuan, nangim kasano. Disingasin mo, di mo tibaga. Nagikat kan.
Una nga, di na kaya nakikata ko man tuntunan. Umadayo ka. Ha? Umadayo ta. Itaray ka. Hindi, api ko may taray na. Gabuti patpatik ka. Kana mo, nga siyak man tibagbaga tapusam sa gabi. Makita ka na kita mata. Dennis, ang mga noon niya. Nukas pagadikan, numanugot na. Patsem ka din nga ron nga, saan nga ipamuspusan ni Mayor? Di pa nakasapol na sa dinutayan ta? Ang mga may ramramang kapay. Baka adda makadamag nga, adda ka dito eh. Kinapudno na kada di pa nag-graduate ti college nga nagsarita kayo, inik ka nakati 3,000, inik ka enjoy na anak ka ti trabaho. Nadlaw na din. Nga si kakano ti kang runaan nga karibal na. So nga pati si kadelikado. Ang mga ada nakakita kang kantuhin nga, ispihan ni Mayor. Hala, Dennis, gawid ka? Di mo kaya dyan magat. Di mo agabrod kaya. Agabrod ka ang itaray ka pa muna. Sa anak panawan, na Serbina. Dennis, ang pagdanagan. Masikatin ay kari para kanya. Ituloy ko tagtrabaho kay ni Mayor. Ngam arami dagta amin na pamuspusan tapos santong agbaligi. Kasano kumasa nga agbaligi kat naramanan doon nagdilips mo. Kasano rapen na ka, ipandakat adayo. Alaman, nga nakabanda nagdi bodyguard na. Nga tapno sa nga marigata nga patangil na. Dagit imam ka nagdi bodyguard na. Kahit mo ka di mapasamang tikas na. Daw-daw ko kinabot Diyos. Delikado, Silvia. Iso nga naman balin, ikarigatam ti umiwas kang kuana. Liklikam dahil dyan nga mayon. Naandahan nagmatan di cellphone manon nemi kalpasan ti makalawas. Kadadadikaw daway at tawagak ni Silvia. Kadadadikaw daway manon nemi nga hanasong batan. Nakabaybayag sa natunsong batan. Dennis, dinagtaw-tawagan. Naimon ni Mayor. Apa ka magkimon ka? Ano ba ngagkimon? Kung nagtupin namin kat. Delikado ka. Baka maman nga sikat tumutawag ka niya kat. Paano na ka? Kahit ko lang maamon ang sitwasyon. Di ka matagig ka na yan? Hanaglata nag-ikat, basta iwasak na niyaman nga gundaway nga maaramid na tikay kat na kanyak. Amo ka salak nila, di ba, Gig? Sige. Ikarikatam ka rin timang naglilikang kuha na. Mangarami ka rin mapaspusan at no saan nga agbalik kita niya mga nang isit nga panggip na ka. Nag-apply iti Saudi Arabia manunimi iti kabigsa dagiti panagalada panag-recruit da manunimi ka dagiti skilled worker. Na-aprobaran manunimi may saak ka dagiti mapan iti Riyadh man. Ay, nakikasta nga rin anak ko. Lakit na siya, mapanasam di ba magtrabaho dyan abroad? Ay la, bareng dan tumitlan pakakitaan na nga, ada anak mi nga. Di abroad. Tanya nang, di mo na nga pakakitaan. Kita di balay tayo Balay ti karpintero ken mason. Ang di mat pa nagbalbaliwan. Medyo nang, taisot mo na nga, basarak. Pangipayag ka rin mo ng aswalto. Nagyaman na kanak ko. Kaya di mo lipatin tumulong ka rin kamsat mo. Kaore aging ganda lang matla high school. Agad no adag interest nga agbasa ti college. Sapit nga di mo ba padasin nga tulungan? Hindi ka anda kung ti Saudi manon name dakkel ti kawak. Homesick ako nada. Gusto ti magbagada kita kapatasin nga abroad. Ngayon, gagangit dahil di damong ibdagbayag manon name. Di ka aduma di kiti padang Pinoy nang ron nagripadang Ilocano manon nemi
Hamit na marik na. Iti kaslapan naka ilami, kanigiti pamilyami, kamuta nabindas met panagdatanggay mi no kasta manong naming bakasyon. Nung bakasyon manong nami cellphone lat nakaigami. Taday tat gundaway nga panagtawag mi kanigiti patpatig mi inter Pilipinas. Tinawagak manong nami ni Silvia. Hello. Hi. Kumusta ka dito sa Saudi? Okay naman. Ano ka na babayad takit? Nagiti Muslim? Araba? Nagiti Pilipina? O dito ka nung dolat taman kita bugaw. Ngagsabol ka nagiti mailiw. Kad ada i-check idang. Na Pilipina? Hala nga Pilipina. Api nga mom. Kis damag ko ngay. So nga, nawaya ka mo dito tayo mangala, mangbayad. Ipawit ko lang yung dati pagbayad ko para kadadang datang ko, kan kakabsat ko. Ikasano ka nga ro din. At solusyon tayo ta. Sa bagay. Kumusta kay ka ni Manuel? Kawana kong sadyay. Nakikat kan? Imbanag sa balik at apartment. Apay, nakalan sa bali. Nakasukat ko? Ay, kasukat mo? Mangala ka nun ti babae nga hangaging kuko na. Nauman nga ng kumbinsir kanya. Kat, adula tarig nagregalo ka. Adak di treasury office. Treasury tayo mo ta. Adamat bukod alabisana. Medyo nang ato mati pwesto ke. At account nga ro din. Kat, adalat na madanon ko nga regalo, pasali duwa talo, no sumang petag di opisina ti bigat. Nagkaponda. Nagkatagar-aram kanyak. Pasali matadaumay dito balay. Pila-pila. Saan na pila-pila. Pasali agad na lato duwa, talo. Pila-pila lata. Sino man dagat aram? Nagsaradengan di kita awan trabaho na nga nag-aram kanya kidi. Edi makipilpila ka mo, tsak nakipila. Matanam na mind na siguro. Na talagang awan tinamnamad da. Edi adak ni Mayor, awan ti umay magpasyar kanya. Kabot-abutang na. Siguro. Itatanda akong sa barangay department. So, dikat-kat ng sawan, naadaywa mo ni Mayor. Naadaywak masitan. Yung saan lang tagsalting ha, tawag na tawag. Siyak ka no pa lang ti babae. Nga din na nagbalik yan. Nakanagdakis ti panggip na. Siyempre, gabot na dyan, inala na ng sukat kanyak. Open. Mabalin ng itaya. At dati-dati ba't dyan nga babae? Kahit ang asawa niya, virgin ka ba lang? Virgin ka para kanya. Ngata? Di ba gaman lang po no? Di yun lami. Dennis. Kahit naklata, oreno. Oreno niya. No, adan to agbaligi nga, mangkunod kanya. No, agbalingin to ni Mayor, ititakas sa panggap na kanya. Hamulakit na kay ayatan. Kanyaman ti kasasahat mo. Santo pulos ng balbalit panagayat ko ka. Agamanat, Dennis. Nasurukan nga makatawanak dito yung sound di manon nemi. Nagtuloy man latat komunikasyon mi ni Silvia. Pasara ka naman magpasyar ni Manuel Jabalay da manon nemi. Ipilipilit na lahat bagina.
Ngayon likliklikan mo at manong Nemi. Ni Silvia. Itinaudi nga pa nagsalita mi sakbay manong Nemi ti amin. Pag sinisinger ka no ti mayor manong Nemi ni kita ado nga regalo. Hintednan kan ko ana. Kunamat ka no ni Silvia. Mabalin namat nga isubli. Saan namat nga makan na kitin regalo na. As lamang ibang pangtaka no manong Nemi ti mayor. Kalpasan ti makalawas manong Nemi. Bimtak ti damag. Ida tumawag ni nanang kanya. Hello, Dennis. Nanang. Eh na, dakas ng damag anak ko. Dakas ng damag na yun? Uwe. Jesus. Makapasidukir ka damag. Ano na jay? Nauram. Tibalay da Silvia. Anya? Oren no, ada na itaray da, na isalakan da. Nilaeng Silvia, idi ti adda iti uneg. Anya? Kat, nanalugar ni Silvia, na oram man kasta? Sigun ti damag, ti investigasyon. Nimit la Silvia, tinangibaga. Nga da ka no nagtugtog, itiri daw ti balay da, kat awan ti sa bali nga tao na isusubo na. Iti lukat na tiri daw, aw mati tao, ngayon adda na idiso, nga regalo. Regalo? Inala na at mahilig nga ti regalo. Inserrak na. Ti makadakes, kinulog na. Sana dinengag, kat adda ka, kuna na, bomba ka no. Tinervyos na. Saan namat nga naipurwak itiruar. Naibatan na. Yung masakbay nga, bimtak ti bomba. Yung karagada na't imadayo, ang naalala ta. Anya? Ano nang iragalo kay ni Silvia ti bomba? Muna na. Ngayon, pagpintasan na, nauram man na yung pinsan ti Balayda. Ngayon, yung karigata ni Silvia, ti Rimuar, nung mga sugat na. Kad nakita na nga ruba, kad intaray da rin ti ospital. Kasano nga ti kasasad na ita? Si bibiyag ang gapo ka no ti kaado na kita sumak ang yak maawanan nga na di bagbagada. Ang rula ka kalungan, apektaran ti rupa na. Kahit nang asawen, ngayon tun maimbagan, saan na nakas-edit pintas na. Sino atapan da nga ng tenti mo ba? Awan ti amuda, taado mo di kayo timang mga tenti kuha na ti regalo. Kaya tangarod ti sao-sao ti tao. Tayo mahilig tumot namin ti regalo. E di rin nagaluan dan iti bomba. Manong Nemi awan ti nagtumpalan ka no ti investigasyon. Tawan ti suspect. Ngam, ti suspect ka no manong Nemi ni Silvia ket ni Mayor Manuel. Kabutasaan na nga magunod kay kayat na, kas dyan tinaramid na. Sa sino ko mga orti paaramid ti bomba no saan nga ti Mayor. Ngayon mahumat ti mabalinda nga saksi, wan o man ti mang tenti saksi, mang tumakdar nga saksi. Nalamig hasta manon Nemi nagbalin nga nabangsit ni Manuel. Iti lugar ni. Hindi makasarita ko manon Nemi ni Silvia. Kasi dyan bagana. Atap na. Ni Manuel takin aramid. Mastermind. Ti sakit tinakim na siguro. Kapatasan na nga magunod. Isulag ti babae nga saan na magunod. Kasi dyan niramid na. Demonyo nga talaga. Mabali mo ko picture rin tilangam sa isan kanyak na messenger ko. Taapay. Kahit ko makita ka. Di na balag video ko lang rin. Sige.
Nag-video call kami manong Nemi. Nakiktutak. Dito tilang akitan. Nakalalahat ako. Ngayon ko nada, mabaling nga pa plastic surgery. Ano ito pinapektaran? Di ba sa katakip ko? Ito yung kitan. Yung bagta, saan nga napektaran ni barukong ko? Takyag ko, tirupak. Kan, at pa sa tibukot ko. Ibagyamana si bibiyagak. So natin, so na lang, titadayawan da nakapimpintas. Nagbalinan nga nalaad. Napintas. Nga mahilig ti regalo. Saan kumat ka bagbaga? Nga regaluan da? Nga may damamuandan nga. Pagka nagsakam ti regalo. Nagregaluan da ka. Dennis. Nagyamanak. Pacheck. Nabasit na tigararag mo di panakay sa lakan ko. Uri di sang pinagpasamak kang katikastoy. Kang kanayon kay kararag. Nga may dayo ka ti paggad. Kadagid dakas nga panggipin ka. Mano nga tawon ti kontrata nita? 4 years? Maore na? Orahin ka, Dennis. Orahin ka. Kanini si marunong eleksyon, local eleksyon, manong Nemi, at na napigsa ang limaban kini Manuel na abak. Tinulungak manong Nemi ni Silvia iti gastos na iti panagpa plastic surgery. Takasapulan ko ano, tap na nagasta kita makasubling ang trabaho. Kad naman pa isanda nga natulad na yung pinsan tilangan naman ng Nemi, at least makita awan diferensya na. So na lang tawang kalidnan. Yung nabiyaglat na di kiti mata naman ng Nemi sa saan medyo implat na basit na di agong na. Ngayon iso pa lang ni Silvia Manong. Nakastrak matlang ang nagsublit ng munisipyo, iti matlang treasurer's office Manong Nemi. Babayan titulong, kagda mga mayor. Kalbasan, tiupat nga kontratak dito sa Saudi, Manong Nemi, nagawidak, kat naangay ti kalay sa amin kini Silvia. Kagda mga mayor, Manong Nemi, iti kang runaan nga ninong mi. Inimbita rin piment, di dati nga mayor, awang kanumat manong tada di Manila. Naparang sa diyan, nagpaspasanaang. Nakarakraksak kami Manong Nemi, kada di aldaw, kada di tengen, tiyo mo ng harabi. Manong Nemi, tinabayag idin, nga kalkalikagumak, nga magunod ko. Sampay nga nagbalbali, ti isamit kan imas, di kadibibig na. Birhen, ti barukong na Manong Nemi. Kang runanti amin, kat kakaasya ka ng usat, ti ruwangan, ti langit na. Namsek, iti asog ka na ring ti siled, Manong Nemi, baro nga siled. Gabot na na, pintas ko ti balay mi. Kat ti siled ko, nga siled mi, kini insibro mi, kini Silvia Manong Nemi. Nagmaris rosas dede nga nabi. Kat kalpasan, munusakbay nga nagsubliak Manong Nemi di Saudi, ti talo nga bulan nga bakasyon ko. Pinanawak ni Silvia, nga imetnan, tiyo mo ng anak mi Manong. Pinalpas ko, tipat pa nga tawan nga kontratak dito Saudi, kat naituloy Manong Nemi, ti panakatungpal da kita rapaap ko. Nadan kami met lang, ti kabukbukod nga ng balay, Manong Nemi, kay ni Silvia, babayan ti panagtinulong mi. Wait. Kat natulungak ti, may isa kada kabsat ko nga nag-interest nga nagbasa iti college. Nagpurgod akong Manong Nemi, kat dito yan, lugar mi. Pinagtrabaho ak. Nagbalinak nga subkontraktor Manong Nemi, kada iti proyekto iti gobyerno.
gabuta agam umuwit ka kami itag na mga mayor. Kan babae matitulong ni Silvia, gabot at daisunan iti Treasurer's Office nga paggapuan iti pundo para kada kiti proyekto. Nadaan kami ti talong anak manong nemi ni Dennis Jr., ni Marisa Kastamutan, kani Lusaida. Nabigsa pa lang natatang ininanang manong nemi kat talo kami nga kakabsat na daanin ti asawa. Dito talaga duwang upat manong nemi kat mga asawa dan tupay lang. Naragsak kami manong nemi kay ni Silvia nga kinaubingak, kina-eskwelaak, kina-redwarak, iti elementary kin high school. Ni Silvia nga karik nga isang tutagbalin nga ina, dakitan na ko. Kat natungpal, manong nemi. Natungpal kas kalikagom ko. Natungpal ka po isut inirapaap ko. Natungpal ka po isut insagot. Kanapasamak ni naramid na po Diyos. Kada kami nagasawa, kanda kita na. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong nemi, lagya manaklo una, iti anos mo nga nang ibasa. Sabi ko mat, damat na ibatik nga anal. Libliw akan pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak nga di mga nagbuya. More power to your program, manong and Candace. Ito yung nga gyaman nga pagkaya mo, Dennis.